Nagalabas ang ano? Gago to ah. Pero naglabas na sa pagmura. Ay, nalalabas ng manok. Hi guys! Welcome to my channel! So this is Raven and first time kong magpapakita sa vlog na to. So naisip ko gumawa ng challenge with my friends. Ang name ng challenge ito ay tatawagin namin Name That Hero. And of course, ang mananalo ay mag-uuwi ng 500 real! So ang mechanics ng game guys ay huhulaan lang nila kung sino ang hero maririnig nila. And of course, first to make 5 points! And so let's start! So guys, ito na sila! Ang kabay ah! So ready na po sila. So ito na sila, si Brian, si Merly, at saka si Jenny. Ngayon, ang mechanics po ay paunahan na pumalo sa upuan. Kung sino, ang unang makapalo, siya Buzzer. siya yung makakasagot. Okay, first to make 5 points ha. First to make 5 points. So ready na kayo guys? Ready! Bawal tumingin sa likod ha. So para sa 500 real. Sabi ka ba ng go? Wala pa go. Ulitin ko muna. Alam ko na. Go. Wait. Ulit, take 2. Wala ka daya! Kala ko na Wala si ano. Sinasagot mo? Hari! Hari, okay. 1 point para kay Brian. Yung una lang kayo nagigil yung paunan. Ay, wag yan. Ano eh? Okay, next. Punta tayo sa tank. Sa tank tayo guys. Okay, sa tank. Let's see. Ito. Yan, tank. Need no protection from the rain. Go! Si Bane? What the fuck? Fighter yun! Ulit. One more chance. Tank. Wait, wala pa. Need no protection from the rain. Go! Atlas! Mali! Tangke yun, di ba? Oh, last chance. Hindi ba akala mo madali? Last chance, Denise. Pakinggan nyo na maigi. Last chance. Rocks need no protection. Si Croc. No! God, please, no! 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 Sino Croc? Si Banela! Si Rock, Croc. Bakit may Croc? Croc, sabi ko. Grok yun, si Grok. Si Grok yun. Si Grok yun. Si Grok. Grab ba? Grab. Okay, Grab. Grab po yun, guys. Grab. Okay, next. Hindi ko alam yung pronunciation na. 1 point pa lang kay Brian ah. Ako pala nga. Ako magiging. Oh, my chance of me. Croc. Okay. Next. Oy, Croc. Tap. Is at your behest. Ay, hindi pa tapos yung ano. Madaya. Dapat may Sino? Mira pa! Sino to? 2 points para kay Brian! 2 points para kay Brian, guys. Alam niyo ba guys? dinadaya tayo, dinadaya. Bawal bayaan na. Okay lang kayo sa ano. Daya kayo 2 points para kay Brian. Ang nagtang, palitan mo na. Punta na tayo sa assassin. So, assassin na. Assassin. Ay nako. Matawa ha. Audience of to audience. Okay. Assassin. Okay. Assassin guys, assassin. Let's go with assassin. Alam niyo kung sino Kaya pag assassin. alam nyo na lang, hindi na ako mag-say ng go. Pag alam nyo na, press na agad. Mas Wala maganda na kasi kayong yung chance. tatapusin. Okay.
Assassin talaga eh, assassin. Three swords run deep. Oh, assassin talaga. Ulit. Wala. Ling! Hindi mo assassin killing eh. Wait lang. Invalid na yan, sobrang tagal. Ano sobrang tagal? Sobrang tagal ang pagdating na pinagsabi na. Oo. Hindi sumagot siya. Sobrang tagal kasi. Oo, disqualify. Oh, pero tama yun. Tama sila. Oh, pero palitan mo na. Kasi syempre, sobrang tagal. Ano to 3-0? So guys, makikita nyo ko talaga dito kung sino po ang pinaka-addict sa mobile. At alam niyo talaga kung sino yung assassin. Dapat ang Ay, wag naman yung assassin. Okay. Balik po tayo. Later on, alam niyo na, So, assassin. disqualified yun na yung isa. Wala po siyang points. So, 2 points pa rin para kay Brian. Guys, habol kayo. Nako, may pera ako, di ko kailangan. 500 real yan. 500 real. Sige. Okay, so, punta tayo. Assassin pa rin Assassin. Bakit assassin? Assassin. Hindi ko na sabihin kung assassin siya na mix. Di ba may mga mix na hero? So, pwede Hindi ka ko alam mag-assassin. assassin. Assassin. Okay. Oh. Bawal tumingin doon! Lahat tingin ka doon! The saber! Saber! Guys, assassin talaga siya. Marley! Alam na alam niyo po yung ating... Parang gusto mo yung 500 pesos ha? Kailangan Nakita mo na, hindi kami nakakasagot. Yun yung disadvantage. Oh my God guys! Later on, marinig niyo po lahat yan. Kung sino po yung Dito lang yan sa... Ano na? 3-0-0. Eh, puro ka assassin, hindi kami naglalaro. Oh, sige, support. Later po, review natin yan. Punta po tayo sa support. Ano bang rank mo na? Legend 4. Legend 4. Elite Epic 5. Legend po. Legend 4. Support naman tayo. Support. Okay, so let's see. Sino ba mahilig mag-support dito? Hindi rin ako masyado. Hindi kayo, no? Ako, mahilig ako mag-support, guys. Konti lang. Oo, favorite ko pong support pa trivia ay si Angela. Okay. Oo. So ngayon, i-play natin kung sino ang support. Ang ganda po, di ba? Marami. Hindi ka doon! Hindi ka tumingin? Support ba yan? Oo. 1 point kay Gina. Marami! Ano idol mo? Ang idol mo si Support Sarami. siya. Support and mage. Half support, half mage. Pero support mage na. Okay. Bigyan mo naman kami. Oo. Sige na nga. Siyempre, pagbigyan mo naman kami. Punta tayo sa marksman. Oh, marksman. 3, 0, and 1. Ay, 3 siya out. Sorry guys. 2, 0. Wala si Rick. Wala si Wala si Rick. Rick. 2, 0, and 1. Tagal mo sumagot. Okay, marksman. Ah, eh. Favorite po ni Brian ang marksman. Palitan mo. Okay. Review natin later on. Kukulit ko pa! Play mo ulit. Narinig ko yung meron pa. Ala! Bawal ba ito? Umuungol din yung kaya ano yung bukol. Ay nako, pigilan natin kalokohan na to. Umuungol din yung kaya ano Teka na, baka basta din yung buko. Palatandaan ko kay Kupa. Hoy! Pigil naman kayo. Palatandaan ko kay Kupa. Bakit umuungal? Hindi naman marksman. Walang yung ungol na yan, umuungol ko si Rose. May audience po tayo doon, guys. Tuwing Tuesday, nakaungol ko. Game. Totoo lang kanina, sabi ko ay ungol kay ano. Narinig ko yung confident pa naman ako. Okay, punta tayo. Balik tayo. Guys, balik tayo sa taas. Ay, Ay, the fighter. Hindi pa pala natin alam ng fighter. So, fighter tayo. Tingnan natin kung sino yung pinakamagaling. Wala na, siya na naman na. Fighter. Okay, ito. Fighter. And, Ang bago, wala akong alam sa bago. Fighter.
ba yan? Fighter, ayan, oo. Si boss ko. Palibasa, alam mo, nagkawin Parang ka kailan pa pala eh. yung fighter si Boston? Para sa level ng Hindi, kasi dati fighter siya. Nila Niribang, nilipa siya sa fighter. Sa fighter. Ay, nako. Ay, gano'n nga. Nagulat ako. Confident na sabi ko. Ayun, parang Nalalo na siya. Nako, guess Ay, what? Ay, na nga. Nalito ako Sige. 2, 3, 2, 0. Okay, 3, 2, 0. Sayang po yan, 500 real. Opo, tumataginting yan. Okay. may pampabayad. Isa pang fighter guys, isa pang fighter. Mukhang hindi po sila familiar sa lahat ng fighter. Grabe, may... Ano siya? Kasi ako eh. Okay. May mage ko ba? Fighter. Fighter ko eh. Pag lalaki, wala bang babae? And not a single worthy foe. Aldo? Ay, kilala ko na. Kilala ko yan. Bibigyan kita. Ay, huwag ka tumigil doon. Hindi siya tinignan ko. Ulit. Okay. Fighter? Fighter. Ay, alam ko na! Thousand worlds. Wisit! And not a Sino yun? single Alam ko na! Hindi ko makita. Sino yun? Wala na! Ano? Oh, hindi po. Walang sumagot. Walang sumagot. Artist! Martis po ang tamang sagot. Si Martis. Diba? Wala nakakakilala sa kanilang fighter. Wala yan ang lalo ng Wala fighter eh. nagpa-fighter sa kanila. Yan, pag di mo masyado dinala. Kaya nga. Makakasaya yung mga ganyan bagay. Isa pa. Fighter Ay, nako. po. Fighter. Fighter ulit? Fighter ulit. Kasi nahihirapan sila. Fighter. Yung akin na! Ang kanya! Kanya? Kaja, yes. Si Kaja. Si Kaja. Ano? Translator? Okay, alam mo na. Reveal. 4 na siya, guys. Last one na lang. May 500 real na po siya. Wala na! Last one, may ririgil ako mamaya. Tulungan mo naman ako. Sige, pagbigyan Alam mo natin. bakit? Oh! Later, last one. Sige, Kailangan ng Alex. pera ni Brian. Kailangan ko ng pera eh. Pagbigyan po natin si Merly para naman po makaano siya. Pagbigyan natin. Okay. Punta tayo. Punta tayo sa mage. Ano for na ako 4, 2, 0. Okay, mage. Yan, mga mage user po sila. Kasi hindi nila ako maglaro. Every Tuesday lang. Mage. Oh. The perfect combination of might. Mage ba yan? Mage ba yun? Lancelot? Okay. Sino may sila-silat eh? Pag tumama si Brian dito, ibig sabihin pala na siya. Sino yung sagot mo? Lancelot? No! God, please, no! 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 Ang dami-dami bump ano, Brian? Wala! Hindi na ako alisin! Nagbago ang mga Ano gamit. naman si Lancelot? Guys, si Lancelot ay assassin. Assassin siya. Play ulit. Okay, play. Para kay Merly at kay Jenny. Ay nako. Pwede ka lang tingin Wala na ako. Okay, The sige. perfect combination of might. Oh, Merly. Okay, fusion. Wow! Ano ba? Ang daya! Bakit? Assassin Ang sila. daya! Ano ang daya-daya? Ang combination. Kasi alam nyo, yung Mobile Legends nyo, hindi updated. Maraming nirevamp. Sa'yo lalo. Ikaw na yun. Naging fighter. Okay, palakpakan naman natin si Merly na kawan ko! Ay nako! Isa na lang ako. Mas ba ni-play mo? Okay. Hindi. Balik tayo, mage, let mage. Okay, so 1 point na lang para kay Brian, 1 point na lang kay Merly, at 2 points para kay Janice. Okay. Tingnan natin kung mananalo na si Brian. Oh, ito na. Huwag kang ano! Huwag mo ingay.
Nauna si Brian. Okay. Changit. Pero tama ako, may changit. Mali. Okay. Yan yung may... Ano? Oh! Yan yung may ano, di ba? Yan yung Tingnan may... mo. Yan yung may manok na lumalabas. Okay, manok may ibon. Ano manok ito? Gagawin tayo. Ulit. Okay. Ano yan? Yung Japanese yun eh. Sige. 1, 2, Kami naglalaro na kami. 4, 5, 8! Yes, winner! Bigyan natin si Marley. Bigyan natin. Oh, Marley. Kabura. Nagalabas ang manok. Gago po ah. Pero naglalabas si Pagmura. Ay, nalalabas ng manok. Malabang pa. Ang gusto nyo eh. Hindi na pa yung Ay, naku, kaloka. Ano yan? O, di ba ako mahabol, guys? 2, 4. Amin yung Okay, isa more na para kay Brian. Dapat, Okay. dapat ano ha? Tulungan tayo. Equal 4 ha? Para Balik. maganda. Balik tayo Ikaw sa... ha? Tampal ka talaga. Balik tayo sa fighter, guys. Ay, niluluto ko. Fighter. Oh shit. Oh, madali na to. Fighter. Kapag din naman yung old naman, di ba? Fighter. May kabayo sa Newmore. Yamo! May kabayo. Oh my God, right? Yung ungo, nagkamali ako. Tayo ka ba? Ano nasa plat ano yun? Ayaw ko na ba? Back order! Nasa baba. Kabayo. Paano pag ako tayo naka-5 mong post ka ng hanggang yun? Oh, Leomon. So, 3, 2, and 4. Oh, mahabol Ano, sila. guys? Mahabol sila. Okay, one more time. Fighter. Bakit yung ulo ko? Fighter, Ako fighter. ng 500 na yan. Okay, fighter. Oh, galing. Oh, one. Napala ako. Napala ako. Mag-zero na sunod. Three, four. Oh my God. Oh my God. Sila, guys. Mahabol. Karma is real. Okay, punta tayo sa support. Ano ba yan? Support. Yan na ba yung support? Support ko kasi Saudi. Live yan. Okay. Okay. Go. Support. Ay. Si Marley. Larita. Wow! Thank support. 4-4-3. Yes. Pangalan mo nga. Nakahabol. Guys, mahabol ako sila. Ay, Dapat bakit? kasama na doon. Dapat may video ka doon sa kanya. Oo, Wala nga eh. Wala ka sa Dapat may video ka Ano dito. ka doon? Dapat may video ka dito, Elvis. Wala lang nga eh. Pero apat ka na. And then, Dapat may video ka. Ay, lumabas na siya. labas na siya. Okay, nakatalikod naman ako sa tape. Boy, hindi nyo na kami. So, ang score ay 4, 4, and 3. Okay. Guys, mahabol ako. Okay, balik Tama tayo. 500 real. 500 real reminder. Okay, balik tayo sa Assassin. Oh, Assassin. wala kang marksman. Assassin. Oh, marksman naman. Marksman? Oo. Ang dami. Oh, sige, marksman. Balik Ano tayo ba sa sa kasi to? Ayaw ko manalo eh. Mananalo kasi siya. Marksman user. Ay, sige, ato ka na lang. Oh, eto na po. One,
Assassin? Marksman 4! Wala na. Five! Oh! Oy, Ay, bakit tumigil? Marksman! Wala, talo! Sige, kahit pa na next time. Wag na marksman. Ano yan? Marksman. Marksman? One, two, Ranger. 3, 4, 5, mali! Oh, ulit. Marksman? Oh, marksman, oh. Ay, bawal tumigil! Ah, Marksman? Oo, marksman. Lalaki? Alam ko na! ikaw ba? Wala na. 1, 2, Wala na. 3, 4, 5. Okay, ang sagot ay si Glenn. Ay, Click. Ay, hindi. Hindi kasi ginagamit Kasi yan. ano siya? Ano ba? Ba't kasi yan? Hindi lang ginagamit. Request. Assassin. Oh, sige, assassin. Assassin! Mage, balik ka sa Mage. Assassin. Kampiran ko. Wala ka, hindi ako nag-assassin. Assassin. Pagkawa sila. One. Karina. Naging lalaki si Karina. Sige, play. Okay, play. Ay! Ano yun? Di pa rin ba? Now Dragon Ball is here. Wala pa rin ba? Malaki tayo kasi. Original eh. 1, 2, 3, 4, 5. Original eh. Wala eh. Try natin kay Try natin kay Yuwa, ay kay Brian. Okay. Now Dragon Ball. Oh my God, guys! Guys, wait lang. Bago po tayo mag 500 real para kay Brian, kailangan niya muna gumawa ng isang hero moves. Level 2. Yes, level 2. Gagayahin mo muna isang hero moves. Sino gusto mong gayahin? Hero moves. Kasi galing pa kami. 6.5 hours later. 200 na pa. Okay. Wise choice. Oh, let's all... Reveal mo. Guys, let's all congratulate! Yay! Alam niyo na guys, kung bakit siya nananahan. Let's hit the next level.